kanya. Ay, kaya ano, Kailangan pumunta yung sorry. Madili naman yung engineer, tawag kontak ko, tawag cellphone na na Kuya Robert. Makiuray na kang langit ko lang para siya kung kabra papatarimang si tricycle. Han? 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 Si Bijok lang ah. Joke lang. Pa-shout out boss, bili. Yan. Shout out. Tapi motor yun ta boss na malaki. Kaya na pa yung may sa tawa na J gulong J isama ba? Ayawanan mo. Oh, na kaya? Mga 6 months. 3 months. 3 months? 4 months. Ay, sige. So katakot to yan. Sayang gamit. So kapalit.
paigatan, pat nga tawanan. Jadi ko na kay boss gaya mo di full race. Apoy mano aja full race. Tiyak mo lang sa. Nakaroon ka na di. Naka. Kung natrabaho sa akin eh. Manalibar na aja boss no ba? 450. Mga 2 oras. Ton, pagi ko na kaya gulong sa aja pagsabay ko siguro. Pagpapagsiguro dati alin na. Sa tayo yun. Langis po, motol, pang Mio. Tsaka gear oil po. Tsaka gear oil. Magkano po? Hindi okay lang ba siya? Juan, si Karen lang susundin ko pag pumunta ko. No, Karen. Sundin kita, no? Wala. Ah, wala na rin. Hindi, kasama ko dito. Commander, kasama rin daw. Baka daw, hindi naman ako doon. Ay, balikan niya. Bang po. Hoy, pagkakaroon ko kasi yun. Kuya! Ayaw mo na kay friend? Ayaw mo na? Kasi pala, Lagyan mo na ako mo. 455. meron na. Ay, tingnan mo yung kuya. Ha? Magkano to mo? 310. 310. Tapos ito po. 145. Thank you. Nasuntan ko lang. Meron ko lang. Kaya naman. Boy na yung pag-arap, pinamirindahan ka ng tao, pinarap ko ulo na ito. Tindahan niya di ko ay katul na pa. Niya di nga klase doon na siya. Ay kaya ano aja. Iba? Ay, sorry. Ay, sorry. Vendor. Tala, kanina siya. Oo, maganda ako. Ano na dito natin na nakapulit. Dahil pinapay ano pagkatan ko makapuling ko. Habang may panahon ka pa.
aja boss? 50? Ito yung bayadan? Kanyaman? Aja yung manis na dito. Di na yan ako. Ay, sa atin, boss. Thank you, thank you. Well. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Paparehistro pa ako eh. So, yun. Peace out.